walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Hello guys, good morning. Ang aga ko ngayon kasi pupunta ako ng, natanggalin natin itong shades. Pupunta ako ng, grabe yung ano ko, yung ito eye bag, laki na. Yan guys, pupunta tayo ngayon ng Tesla para may ipa-repair ako na ipa-repair ako na aircon. I mean, yung aircon ko is mahina na. Kaya pupunta tayo ng Tesla para ipa-ayos. Ayan guys. Ito guys kasi, ayan, kapag ganyan, tapos yan may nakikita nyo, ayan siya guys, sinasabi niya kapag may mali dito sa sasakyan, sinasabi niya yan. So patanggal natin yan at ipaayos. Okay, drive muna tayo. Ayan guys, on the way tayo papunta ng Tesla para ipaayos kasi nawawala lagi pag magdadrive ako, pero susulpot, lilitaw, para lang buwan yung aircon natin. Kaya ipa-refill natin kasi ubos na siya. Papagastos na naman tayo ngayon guys ng mainam-inam. Malapit na tayo guys, malapit na. Tinan nyo, wala siya, wala. Pero mamaya susulpot na naman yan. Sasabihin, ubos na ang aking cooler. Para yan guys, dito lahat. Lagay dito lahat ang sasabihin. Wala parking muna tayo guys. Tignan niya, ayan na naman siya. Ayan, labas muna tayo guys. Park na tayo. Makikita nyo lahat ng Tesla dito guys. Puro Tesla siya. Natural, nandito tayo sa Tesla service, kaya puro Tesla makikita. Ayan siya. Tanong natin kung magkano ang ating bill sa ganyan. Ayan. Hindi na naman, malaki-laki na naman to guys. Nakapila tayo.
Nakapila, nakapila. Oh, tingnan nyo yun. Tingnan mo. Ito yun. Guys, pakita ko. Ito yung XS. Ito naman siya yung model 3. Ito pala yun. Ito pala yun, guys. Ito pala. Ito pala yung model 3. Yan siya. At ito yung model X. Ito yung sub nila. Tinatawag. Yan yung tumataas yung ito yung tumataas yung door. Ito 3 din. 3 din siya. Model 3. Maliit siya. At ito yung model S na katulad nung sa akin. Ganda, diba? Ito guys yung gusto kong mugs ko. Ganda niya, diba? Yan. Ito yung model. Model 2. $100. Ganda ng mugs niya. Ang dami niyang shortcut. Dami niyang tama. Yan siya. Pag white. Ito yung katulad nung sa akin. And guys, andito tayo sa customer lunch. Ano yung customer lunch? Dati may pakape sila dyan, ngayon nawala na. Hintay-hintay tayo guys. Kasi dumi ng sapatos ko. Maghintay tayo hanggang sa matapos yung ating pinagagawa. Nakita yan. Customer lunch. Ayan. Pupunta na ang ating si Tesla sa loob. Aayusin na nila yan. Pasok na si Tesla sa loob. Ito guys yung Model S. And ito yan. X. Ito siya. Ganyan siya. Yan.
Hello guys, may kukwento lang. Good morning or good evening dyan or whatever. Basta, hi, this is Jinky. May kukwento nga pala ako guys sa inyo kahapon. Diba sabi ko sa inyo, pupunta tayo ng Tesla para ipagawa yung yung sasakyan ko kasi may sira siya. Hindi naman siya sira. Yun lang, aircon niya, yung air condition, hindi siya gumagana. Lagi siyang nagsasabi na ubos na daw yung lumalamig, ganyan, kailangan na niyang i-refill, ganyan. So, ang ine-expect ko guys is mura lang siya. Ine-expect ko talaga guys na mura lang. Mura lang siya kasi nga akala ko refill lang. Pag na-refill mo, yun na yun. So ngayon, may appointment ako ng ng 10:30. Makikita nyo yun sa mapapanood nyo rin yun yung pagpunta natin doon sa Tesla. So, ang aga-aga kong gumising kahapon. And then, yun nga, ipinasok na yung sasakyan. Pinasok na yung sasakyan para sa ma-service na siya. Akala ko kasi guys, nakakalungkot lang kasi. Pero, akala ko kasi mura lang siya. Kasi, yun nga yung sabi ko sa inyo. Akala ko, refill lang. Yun pala, nakitaan nila nung inopen nilang lahat yung nakitaan nila ng leakage, parang butas, kaya nauubos daw. Pasensya na kasi wala kasi talaga akong alam sa sasakyan, kumbaga yun lang yung sinasabi nila sa akin kasi pagkakita ko kasi nung bills ko sobrang laki, sobrang laki talaga. Kung sa pesos sa atin is 40,000 para lang dun sa air condition na yun. Kaya nakaka-upset at nakakasakit na sa loob kasi alam nyo yun, di nyo ina-expect na ganun kalaki yung babayaran mo. Parang, nung una kasi, naka-receive ako na price na kailangan mo kasing i-accept. Sa Tesla kasi, pag may ganyan, may app ka sa cellphone, na parang doon na lang nila isi-send lahat. Kung i-okay mo yun, parang nag-agree ka dun sa price na yun, and then, gagawin nila. So, yun yung in-expect ko na babayaran. Kasi nakita ko na talaga yung ngayon, unexpectedly, nag-message ulit sila sa akin na nakitaan nga daw nila na sira. May butas daw kaysa ganyan. Kaya kailangan nilang palitan. So, ngayon, pinag-iisipan ko, ang hirap kasi andun na ako, nag-waste na ako ng time, tapos hindi ko pa ipagagawa, pero dapat talaga lilipat ako sa ibang Tesla na mas okay kasi dito kasi sa Dramen, hindi talaga ako satisfied sa kanila. So, lagi kapag may problema yung Tesla ko, dun ako pumupunta sa Barum. Medyo may kalayuan. Medyo 30 minutes driving here from there. Pero
satisfied ka naman sa lahat. Pero dito talaga sa Dramen, may Tesla din kasi dito sa Dramen. It's totally fuck up. Totally fuck up. Hindi talaga ako hindi talaga ako satisfied sa kanila. Nung pinaka-cancel ko na, kasi parang hindi kami nagka-agreehan, sabi ko sa kanila, i-stop nyo. So, dun ako lilipat dun nga sa sinasabi ko sa baro. Pero alam nyo, ang sabi nila sa akin, sige, parang tatakbo daw siya, si kuya, para sabihin na i-stop. Alam mo, pagbalik niya, sabi niya sa akin, guys, ay, ma'am, tapos na kasi, patapos na, 30 minutes na lang kasi tapos na yung sasakyan mo. So, parang, okay, o siya, wala na rin na naman akong nagawa. So, 4 hours kong naghintay dun, guys. Super. Kasi sabi nila talaga, as in madali lang. So, ngayon, sabi ko, sige, hintayin ko na lang. Tsaka, nakalagay naman talaga dun kung kailan talaga siya matatapos dun sa app, sa cellphone. So, nakita ko is tapos na nga siya ng, mga 1.5 hours. Oh my God, inabot talaga ng 4 hours. 4 hours ako naghintay doon. Lahat ng appointment ko, may meeting ako sa trabaho, lahat na-stress ako, na-stuck ako dun sa Tesla na yun. Yun lang naman. Sinishare ko lang sa inyo, guys. Kasi, imagine, 40,000. 40. Parang, ang laki niya. Super. Pero, move on na lang tayo, guys. Sa isang, alam nyo yun, air condition lang siya. Parang, air condition, worth 40,000. Oh my God. Pero, let's move on. Let's move on. Kahit ang sakit sa dibdib, guys, ang sakit sa bulsa. Parang, yun na lang, guys. And, wala na tayong magagawa, guys. Ganun talaga. Parang, lagi ko siyang iniisip na, oh my God, aircon. Parang makakabili na ng isang aircon na panlagay sa bahay. Sa presyo na yun. Pero yun, sa sasakyan, akala ko i-refill lang. I-refill. Yung pala, may leakage daw. Kesa ganyan. So, kailangan nilang palitan. Wala tayong magagawa, guys, sa mga walang alam sa sasakyan. Parang bayad lang tayo ng bayad. Yun lang. Yun, guys. Thank you for watching and see you on my next vlog. Pasensya na. Napag-openan ko lang kayo ng ganito kasi ang sakit sa bulsa. Alam niyo yun. Thank you, guys, for watching. Bye. God bless.